Today's content, I will be sharing my AXIE journey, particularly the breeding of aqua axies and welcoming my second team. Hi guys! Welcome to the Millennial Family. I am Sia Cardino, a Kapampangan content creator. Short background lang tayo kung paano ako nagsimula sa AXIE Infinity. So, nagsimula ako noong July 31, 2021. Magdadalawang buwan na ngayong September 31, 2021. Ang napili ko sa aking first team ay ABP, Aqua Based Plant. During those times, super trending ng AXIE. Ang mamahal ng team, girl. Ang mamahal ng mga axies. That's okay, at least na-start ko kasi gusto ko talaga siyang matry. Sayang kasi yung piso na gain, so piso is piso. July, August, and half of September halos nagkaroon ako ng 7,000 SLP. Hindi ko sila winidraw muna, na-stock ko muna dyan kasi hindi ko naman sila gagamitin. And mababa rin yung price ng SLP. Dumating yung September, halos nangangati na yung kamay kong maglabas ng second team. Paano ba naman, super bagsak yung market? So, ang mumura ng mga team. Ngayong September 14, 2021, ayan na nga, bumili na ako ng second team ko. This time, ang binili ko na team ay AAP, Aqua Plant na Virgin. Kasi balak ko rin silang i-breed. Oh, di ba? Nagle-level up na tayo kahit wala pang ROI. So, heto yung mga cards ng each axie for second team. Sa plant, meron siyang rosebud, Sirius, pumpkin, carrot. Sa Aqua 1 na nasa gitna, goldfish, koi, oranda, risky fish. Aqua 2 naman, meron lamb, nemo, oranda, koi. So for the second team, it cost 63,000 pesos. Wala pa po yung gas fee dyan. Tapos, brinid ko na yung aking dalawang axies na aqua. So, hindi ko naabutan yung new update. Sayang. So, dito kailangan ng 2 AX plus 300 kapag first breeding. Ayan, pag second breeding, kailangan ng 600 para sa dalawang AXIE, tapos dalawang AXS, and so on and so forth. Hindi na to mahalaga guys kasi meron ng new breeding cost. Heto na ang bagong update para sa breeding cost. Yung dalawang AXS before, naging 1 AXS na lang siya. Nag-worth yan ng 3,300. Nasa ganon. Tapos, dinagdagan nila yung number of SLP per breeding. So, dati 300 lang siya. Ngayon, 600 na siya. Tapos, 900, 1,500. Ayan, ang taas na guys. Para ma-burn yung SLP. Ayan na guys, it's WOHOO time! Ayan na yung first breeding. Ang saya ko na mag-breed ako guys. Parang natutuwa ako. Iba yung pakiramdam kapag nag-breed ka. So, bale, 3 beses ko silang breed kasi masyado nang mahal kapag 4, 5th hanggang 7th guys. Bali, sa breeding na to ay na 30,000 pesos ako doon sa 3 breeding. Bali, magkakaroon ako ng 3 axies na aqua. Pwede kong ibenta, pwede kong gamitin na pa-scholar. Yun yung maganda sa breeding. So, mas makakamura ka or pwede ka pa rin kumita. Guys, after 5 days, heto na yung mga anak ng aking aqua na axies, mom and dad. Pala guys, kapag nag-breed ka, ayan yung line na yan, mapupuno yan. That means, okay na yung egg axie, pwede na siyang i-morph to adult. Kapag sinabi nating morph to adult, pwede na siyang maging adult na axie. So, i-click mo lang yung morph to adult, pahirapan lang kasi laging failed. So, ulit-ulitin mo lang hanggang magsawa yung system sa'yo. Then, there you go. Heto na yung mga baby axies na aqua, guys. Ang gaganda nila. Heto na yung una, guys. Ang ganda ng genes niya. And 96% yung purity niya. O, tignan nyo naman. Kokonti lang yung halong genes niya. Tapos, ayan yung stats niya. 45, 57, 35, 27. Perfect. Heto pala yung mga cards niya guys, meron siyang goldfish, yung lamb which is napakamahal sa aqua, tapos oranda and koi. Ang ganda ng mga outside parts and skills niya guys. Tapos, nung sinearch ko yung ganito sa marketplace, nagkakahalaga siya ng 33,000 pesos, virgin ha, tapos ganyan yung skills. O, diba? Tapos, yung pangalawang baby, 95% din siya. Swerting-swerte ako, guys, dito sa mga mother axie at saka daddy axie ko. Ayan, konti lang din yung halong genes niya.
yung mga cards niya, meron siyang goldfish, meron siyang risky fish, oranda, and koi. Grabing swerte ko talaga. Yung stats niya guys, particularly speed 57, mas mahalaga sa aqua yung speed. Kaya okay na rin yung 57. Tapos sa pangatlo, 91%. So swerte na rin tayo. Yung bilis niya ay 57, perfect. Tapos, kakaiba naman yung dito. Meron siyang Nemo or tail slap. So, bali, hetong AXIE na to, guys, binenta ko sa marketplace ng 17,000 pesos! Bali, yung total cost natin ng breeding, 33,000 pesos minus 17,000 pesos kasi nabenta yung isa natin na AXIE. Ayun, nakabawi-bawi. Tapos meron ka pang dalawang axies. So, ang natira na lang ay itong kulay blue-green dito na may lamp. And then, yung 95% dito sa right side, yung color white. Bale guys, yung second team ay AAP na pina-scholar ko. Tapos yung dad and mom, sila yung parents ng baby axies natin. So, na-breed na sila ng 3 times. And then, meron akong plant na hindi pa na-breed. Plan kong i-breed yan next week or baka bukas na. Tapos, since nagkapera pa ako guys, and down yung market, ang mura, bumili ako ng termy reptile pang backdoor. Para sa aking mahal. Sana all mahal. Ayan kasi, siya yung naglalaro ng main account namin. Ayun guys, so ang bilis na mga pangyayari. 3 scholarships na tayo ngayon! So, ang goal natin is maparami yung scholarships natin and by the end of 2021, sana maging 5 na yung team natin. Ayun guys, so hanggang dito na lang yung update ko. Ang dami kasing nangyari ngayong September as in guys. So, i-update ko na lang kayo sa pangatlong update. Stay tuned pa rin kayo for more AXIE tutorials and AXIE updates. Lang guys, I hope you found this video very helpful. If you like it, give me a thumbs up. And if you have more questions, please comment lang kayo dyan. Or you can reach me through my social media accounts na nasa comment box din. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love lots guys!